Wala. Saan? Ako sasama. Pasilina mo. Sakto lang. Sakto lang. Among baby. Talagang kayo ha? Nakakatawa. B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. A public service. Hala ka pares na sasakyan ni Kuya Takso. Washing is a first Hey, tignan mo. Nakikinig din. Paano yan eh? Beso. Ano ba yan? Ba't ka na yung tarahan? Walang. Dati yung tarahan. Walang lakas. Mamaya, pabayaran sa'yo hanggang sa kauli-uli ang apo niyang kambing niya eh. Parang sa tubigan. Di ba ako ulit? Pag nakasagasa ka ng manok. Nangyari yan sa ninong nila. Ano nangyari? Nung natumba, ato nasa kasaan, puno ng mangga. Yung puno ng mangga. Yung ninong nila? Hindi. Siya ang nasasagasa. Ano yung nasagasa niya, May? Puno ng mangga, natumba. Tapos, pinabayaran daw. Yung anak ng mangga. Pati yung anak. Crunchy oh, crunchy. Oh my God, nakakatakot. Lang! Binibidyo ko yun. Ba't nakaganyan ka, uy? Malamig eh. Malamig ba? Ganto kami sa Binmaley. Binaba. Ano doon din baka? Lamig ka pa? Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-one wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap. That song was brought to you by Joy. Ngayon nga kita natin, di ba? Claim is based on quantitative customer Palo usage dito tests. yung ano? This song is brought to you by ACS Manufacturing Dapat dito Corporation. yung- ISO certified. World-class quality. Doon tayo nakita. Doon tayo nakita dun sa ano, di ba? Dun sa... Bangong parang tinuyo sa araw. Tato puti, Doon kay oyster tatay. lips, oyster sauce. Ang sekretong Doon sa pampasarap, libingan. 5 piso lang. Cementerio. Nakita tayo ganun, di ba? Kaso malayo pa. Nakikinig din ng tindahan. Oh my God! What is the meaning of this? Nakikinig ang kapitbahay. Oh my